Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel Late Grower Ang topic natin ngayon ay isa sa mapamuksang insekto na sumisira sa ating halaman At yan po ay ang whiteflies So ang whiteflies po ay makikita natin sa ilalim ng ating mga uh, dahon ng halaman At karaniwan na pinupugaran nila ay mga tanim natin na talong, okra, kamatis kung so mapapansin nyo po yan, meron mga lumilipad na kulay puti na maliliit. So ito po halimbawa, example kung nakita nyo yung lumipad. At nasa ilalim sila ng dahon. So nakikita nyo po yung mga puti na yon, yun po ang white flies. Na At pag ating ginalaw ay lumilipad. So kaya nila magpalipat-lipat sa ibang halaman natin sa bakuran. At ang ginagawa ng white flies ay sinisipsip ang katas ng ating mga dahon makikita mo epekto sa dahon na kagaya nito ayan medyo nakakaroon siya ng paninilaw hanggang sa tuluyan na siyang matuyo kaya naman kailangan nating bantayan ang ating mga halaman pagdating sa pamiminsala ng mga white flies ito halimbawa ayan yung mga puti na yan yan po ang white flies ngayon ang white flies ay maaari nating kontrolin ang pagdami ng populasyon pero hindi natin totally mapapatay lahat kaya kailangan nating uh, alagaan ang ating halaman laban sa whiteflies flies on a regular basis dito marami so ano ba yung mga pwede nating gawing solusyon laban sa white flies kung tayo ay backyard gardening lang sa field po kasi ay maraming uh, insecticide na pwedeng gamitin laban sa white flies na ito meron mga contact insecticide at meron ding systemic insecticide na ginagamit. Bukod sa pagsipsip sa katas ng ating mga tanim ay uh, nagiiwan din ng bakterya itong mga white flies kaya naman pwede rin magkaroon ng fungal infection ang ating mga tanim. Pag pinabayaan natin ang white flies na maminsala sa ating mga halaman ay uh, mapapansin mo yan na hindi nakapamunga ng maayos ang ating tanim. Kaya naman kailangan natin silang bigyan ng uh, agarang solusyon sa so pareho natin nagtatanim sa bakuran at nasa container lang yung ating mga tanim, ang isa po sa immediate solution na pwede natin gawin ay sprayan siya ng tubig. Pasiritan lang natin ng tubig yung ilalim ng mga dahon. Pagaya so na Sa so ganitong paraan ay magtatarsikan po ang mga white flies at karamihan sa kanila ay may hirapan ng bumalik. Gaya niyan, nawala sila tomorok kasama ng tubig. At uh, marami po sa kanila ay masisira ang pakpak at hindi na makakabalik. Ngayon, ito ay hindi 100% garantisado na mawawala ang ating mga whiteflies sa pananim. Kaya po ito kailangan gawin natin every other day or every 3 days. Kung masyadong marami ang infestation ng whiteflies, every other day po ay kailangan natin itong gawin. Sa sandaling pag-spray lang ay panggal agad ang mga whiteflies sa ilalim ng dahon. Alalayan lang na huwag masyadong malakas ang pagkaka-spray para hindi masira ang dahon ng ating tanim. Ang whiteflies ay para ding mga langgam. Nagbabahay sila sa ilalim ng dahon ng ating mga tanim. Kaya naman pag laging nagugulo ang kanilang tirahan ay mapipilitan silang umalis. Ang pag-spray ng tubig ay isa lang sa mga homemade solution na pwede natin gawin para makontrol ang pagdami ng white flies sa ating mga tanim. Ang isa pang solusyon na pwede natin gawin sa isang galon ng tubig ay maghalo tayo ng isang kutsarita ng dishwashing liquid. So halimbawa po ito ang dishwashing liquid. Maglagay lang tayo ng isang kutsarita. Gaya na. At ihalo. Ihalo lang natin siya mabuti. at ispray sa halaman. Dahil meron ng dishwashing solution yung ating timpla, ay meron na siyang knockout power. Malalason yung mga white flies. Mas mainam po ito na pang control ng kanilang populasyon. Isang bagay sa ganitong dishwashing solution, mainam lang po itong spray pagdating ng gabi. Anyway, sa gabi naman po, naglalabasan, naglilipara ang karamihan ng mga kulisap sa ating taniman. So spray lang siya mabuti sa ilalim ng mga dahon. Spray siya pa sa gabi lang. And then, kinaumagahan bago sumikat ang araw, babalawan siya ng tubig. Pag masyado kasing mainit ang panahon, ang sikat ng araw sa inyong lugar ay baka makaapekto ang uh, dishwashing soap sa mga dahon ng inyong halaman. Kaya po isa pang advice dito, kung gagamit ng dishwashing ay mag-test spray muna. Mag-test spray muna sa isang parte ng dahon. At obserbahan ang reaksyon ng halaman sa loob ng dalawang araw kung siya ba ay matutuyo. Pag nakita natin na wala namang epekto sa dahon ng ating halaman at saka natin spray lahat sa kanya. Pero ganun pa man, dapat po ito sa gabi lang ini-spray. And then advisable na banlawan. Kagaya ng tubig, kailangan din gawin ito ng higit isang beses sa isang linggo. So pwede po ito twice a week. Pag masyadong malala ang infestation ng whiteflies sa inyo, pwede pong every other day hanggang sa bumaba yung kanilang populasyon. Yung mga itlog kasi ng whiteflies ay nakakapit sa ilalim ng dahon at maaaring hindi maapektuhan ng soap solution o kaya ng tubig na ating ini-spray. Kaya naman... Pag sila ay napisa, sila naman yung papalit na sisira sa ating halaman. So kailangan talagang ulitan natin siya hanggang sa makita natin na sa loob ng isang linggo, halimbawa ay uh, kaunting-kaunti lang sila or hindi na sila dumadami. Yung isang kutsaritang dishwashing liquid ihalo sa isang galon ng tubig ay hindi na po matapang yon. Actually, malabnaw na yon. Pero tama lang yon para ma out ang mga white flies sa ating halaman. Pero ganun pa man, mag-test spray at mag-spray lang sa gabi and then banlawan kinaumagahan syempre kung maramihan ng iyong tanim, mas advisable po na gumamit tayo ng mga chemical uh, insecticide na tinatawag weather contact insecticide yan or systemic insecticide pero ganun paman, kahit na chemical insecticide ang inyong gamitin, ay uh, kailangan pa rin na mag-spray ng mahigit isang beses sa isang linggo isa pa sa maaaring solusyon ay ang paglalagay ng yellow sticky trap. So dito po ang ginagamit ko lang ay fly paper. Ginugupit ko lang sa kalahati at idinidikit. And then ilalagay na sa tabi ng ating mga halaman na apektado ng white flies. Nakaka-attract kasi sa mga kulisap ang dilaw na kulay. Kaya't maganda itong ilagay sa ating mga halaman na na ng mga white sa at iba pang kulisap. At yan po ang tatlong home remedy na maaari natin gawin laban sa mga kulisap na sumisira sa ating mga halaman. Particular na ang whitefly. fly. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!